bigo natin, nagkakahalaga na sa 10,000, ano? Ngayong gabi po yan, mga kaibigan. Sige, muna. Libre muna para sa ilang galaw natin. Selfie muna kayong tatlo. Kapicture ko. Ay, pwede ba? Kapicture ko. Nabalitaan nyo na ba na merong bukas dito na Goto Heavens Pares Overload? Dito lang yan sa mismo San Luis. At ito nga, saktong-sakto, napadaan kami dito ng mahal ko. At pupunta lang kami ng perya. At ito nga, bumuwad sa akin ang Goto Heavens Paresan. Ito nga pala yung menu nila dito. Meron sila ditong Heavens Goto Overload na may kasamang soft drinks. At Heavens Pares Overload may kasamang soft drinks. Unli taba, unli sabaw, unli rice. Ayan o. Dito lang pala yan sa mismong perya. Kung saan kayo magpeperya mga idol. Ayan o. Makikita nyo mismo dito ang Goto Heavens Pares. Ayan o. Napakalupit. At mamaya kakain tayo dyan. Sa mga ngayon papasyal muna tayo dun sa may perya. Ayan nga pala yung menu nila dito. May magpipilian kayo. Meron din sila dito ang plain lugaw for only 15 pesos only. Ayan. Malapit lang pala yan sa mismong food park ng San Luis mga idol. Ayan, shoutout kay Kuya. Ayan o, sa mga, at shoutout din sa mga kasama ni Kuya Goto Heavens Paresan. Ayan o, shoutout po sa inyo lahat and magandang gabi. Ayan, malapit lang pala sa mismong food park yan, sa mismong perya. Madali nyo makikita at di kayo maliligaw dito. Ayan o, napakasaya dito habang nagpeperya kayo. Kakain kayo ng pares. At tara na si Kuya dito. Kuya, kakain namin kayo dito sa Goto Heaven, Parisan, San Luis, Pampanga. Napakasarap po. Anli rice, anli sabaw, anli lugaw, for only 99 pesos. At meron pa siyang soft drinks. Ano? Yes sir, 50 pesos, is anli lugaw, 50 pesos naman sa pares, 51 rice, plus anli sabaw. So yun na mga idol ha. Unli, may soft drinks pa. So yun, fast forward tayo mga idol. At meron din pala sila ditong plain lugaw for 15 pesos. At meron din sila ditong pares regular 50 pesos only. Ayan ang menu nila dito. Marami kayong pagpipilian. Ayan o, murang mura. Grabe, meron pa soft drinks. Ayan o, natatakam na naman ako dito. At eto nga yung sahog nila dito na talagang legit ang crispy. Crispy talaga yung lechong kawali at yung chicharon bulaklak. Ayan, sineserve nila ni Kuya yung order ko dito. Ayan oh, sabaw pa lang oh. Grabe. Pag talaga sa pares, natatakam ako mga idol. Solid pares. Heavens Goto Pares. At ito na nga, nilagyan na nga ni Kuya ng daon. At nandito na nga sa lamesa. At tara samahan nyo ko dito. Lapayin na natin ang Goto Heavens Overload Pares. Ayan no, tignan nyo yung laman, legit na legit. Tara, SG. Natapay ng tatlo. Libre mo na pagka ikaw maglalaro. Sige, libre mo na. Okay, bigyan nyo ng panantos. Ay, tropa, bigyan mo ng panantos, tropa. Asa na si tropa? Taba. Ayun, walang ping naman magkabot ng chocolate, tropa. Nahawakan pa yung kamay. Pens ball. Sige natin po sana. Ngayong gabi, yung laman pigo natin, nagkakahalaga na sa 10,000, ano? Ngayong gabi po yan mga kaibigan. Sige muna. Libre muna para sa ilang galaw natin. So yun mga idol, napakasarap nga at legit ang pares nila. Pasado sa akin ang sarap na sabaw nila dito. At pasensya na, medyo mahingay sa perya dahil nga merong nagbibingo. Yun lang naman, shish!